Karalakin gorpo imamat Kafirluta o kalutu arpo Sinatuni bitamasa Sakinaksaku kitsumi isiginalu Asaninak ang gorpo kamanet Ilagi galuarang galuni Shadow ito na ni gorsinan gilak Tama torliya kamaranak saruni Sakinak ulang itok Ilan ni siyalo Ilusana baka na ngayon naksak kumorlogo At akis sa magaluar pugon na subak Suliyagadekak sa tidisan na kaktat Tamang gabi sumiko katsitan na bago Asanin na alang gorpo kamanik Ilagi galuar ang galunik Shadow ito na ni gorsinan ilag Tama torliya kama baka sa siyanin Sakinak ulang ito Ilan ay siyalalo Iyosa sa mga kama sa takunan ni Kalasi magaluar put kalipatan Sakinak upok ng korasan orami Asaninak at saro kalutar po Asaninak inshallah kog nipinggit sumik Akamavin Tabatani Tana sumiktar po kakak sa tini Sakinak ulang ito Ilan ni siyalo